po kami yelo. Welcome sa Panlasang Pinoy. Saan tayo na? Sa kusina na. Come! Come! Saan na yung bisita natin? Pwede ba? Piling tayo. May libre ba? Libre kaya ito? Nasa welcome mo. Saka papaya. Dried papaya. May libreng ano. Yan merong ano. Merong rice cooker. Tsaka toast. Yung iba ano naman. Parang konti ha. Meron pa dito. May rave. Wala ang ice. Lagyan na ng ice. Saka water. Meron ding coffee maker. Libre kaya to, Len? Libre to. Lagyan mo itong ganyan. Alin? Itong coffee. Feeling ko. Nakabukas nila. Ay, nice. Dito ka. Kitchen. Meron din mga utensils. Tsaka placemat. Tsaka ano to? Microwave. Pwede na tayo mag-bake, Len eh. May oven. Bake natin. Induction cooker. Ano bake natin? Bake. Pagtaho. Bake natin. Ayun. Dito tayo sa kwarto mo. Gano'n na kaya, oh? Sali na kaya. Wala nga lang. Centralized na yung aircon niya. Hindi mo siya ma-adjust. Meron pa nga siyang ano eh. Cabinet. Ang yaya ba? Siya aircon. Painting na po. Mas kaya yung tubig. Ito, ano to? Itong sala. Ay, sala pa wala. Ng tapa, 500. Baka na sobra na 5, 55 lang. Isang kilo yan eh. Hala? Tapa with rice. Magkano yung steak? Angus kasi. 2.5. 2, 3, tsaka 4. Gamitin natin para ginamit Unang bedroom.
Say shower. Tayo sa master. CR. May bata. Bathtub? What's happening? Yeah. Ah. It's a large double bed. Lang. Yung view. Meron lang tayong city view. City view. The view of the... Dati yung ano... Intercom. Oo, intercom. Sinisip mo pa. Hinahawa nga. Sabi ko sa'yo, mahahawa. Okay Tapos na. na